weeks, bale 11th day of the community quarantine. Time check, 11:46. Since nung Tuesday, nag-start na yung aming work from home and magkakaroon kami ng meeting with our department at 12 ngayon. Time check is 11:46. Meron pa tayong 14 minutes bago mag-start yung aming video conference. Since walang mga travel goals till further notice, let's see what's inside my bag. So, itong yellow bag na ito yung ginagamit kong bag this past few months. Siyempre, yung laman ngayon, medyo nakaayos siya compared sa regular days. Alam kong may possibility na what's inside my bag ako. So, inayos ko siya. Pero yung mga laman nito is, yun talaga yung kadalasan kong dala sa araw-araw pag pumupunta sa trabaho. And, before nga pala, ako magsimula, nandito ako ngayon sa rooftop. Maalikabok kasi wala talagang umakyat dito. And napapakinabangan lang siya since nung nagka-community quarantine. So, let's begin. Ito yung mga dala ko sa araw-araw na pumupunta ako sa office. Huwag kayong tatawa sa pinakauna kong ilalabas ha. Ito ay neck pillow. Oo, nagdadala ako ng neck pillow araw-araw sa office. Kasi taga-Taguig ako. Dito ako sa Taguig umuwi. And yung workplace is sa Cubao. Tuwing hapon, nagbabas ako pa uwi and inaabot ako ng 2 to 3 hours sa traffic. Kaya, dun ko binabawi yung kulang na tulog. Para komportable yung tulog, dapat laging may neck pillow. Puti na lang nalabhan ko siya. Next, itong maliit na pouch from IIEE. Dito nakalagay yung mga related sa gadgets. First is power bank, adapter, charging cord for Android. Ito, yung sa cellphone. And then ito, para sa gimbal. Mayroong sariling box yung gimbal. Ito nga pala siya. Gamit ko siya ngayon na. Ito yung box ng gimbal. Pero hindi ko siya pinapasok sa loob. Kasi baka hindi natin alam pag inopen ko mahuhulog ko siya. Kaya hinalo ko na siya dun sa pouch for gadget accessories. And then yung headset ko para sa Android. Yung pinakita ko sa unboxing na may sira. Hindi ko pa rin siya tinatapon kasi nagagamit ko pa rin siya. Ito, panlinis ng braces. Dito ko siya hinahalo kasi alam kong hindi ko to iiwanan. So, parati siyang nandito. Itong pouch na to na binigay ni Ma'am KB, ang laman niya is yung charger cord ng AirPods and ito na rin yung ginagamit ko sa iPhone para isa na lang pang charge ng iPhone. Ito yung AirPods. May separate siyang lalagyan. Siyempre, pag nasira, pag naluma, finish na. Paano ang makakabili ng ganito? And kung mapapansin nyo, goma lang yung ginagamit ko kasi tinry kong bumili nung mga ganito. And natatanggal-tanggal siya. Mas ideal siya at saka mas organized yung aking mga cards. Yan, goma lang. So, yan yung laman nitong isang maliit na pouch. Next is itong bigger pouch. Ito. Ito yung sa gadgets. And itong bigger pouch naman, ang laman niya is iba. Meron pang malaking pouch, para siyang tote bag. Dala-dala ko siya parate kasi pag may binili ka, at least hindi ka na hihingi ng mga supot. Ganun. Save Mother Earth. Save Mother Nature. Kaya always akong naka-ready na may tote bag. Sipilyo. Hindi ko napapakita. Basta may sipilyo tayo. Toothbrush.
Then, sa loob ng pouch na to, may isa pang maliit na pouch ng IIE rin. Ang laman naman nito is, dito ko nilalagay yung budget na binibigay ni IIE para hindi siya nagmimix sa pera ko. Yan. Tsaka, prayer for meeting, dito ko na siya nilalagay. Yung mga receipts, mga OR para sa IIE, tuwing may events sa IIE. And then, itong may isda. Ito yung flash drive kong ginagamit sa trabaho. Isang regular na flash drive and isang OTG. Yan. Basta work-related, ito yung flash drive ko. So, dito na siya lahat. Yung wallet ko. Hindi na ako nagdadala ng wallet na pahaba kasi na-realize ko, pampabigat lang siya sa bag. So, nandito na lahat. Cards, IDs. Dito na siya lahat. And then, isa pang laman nito is itong isang pouch. Nakamukha nito. Ang mga laman naman nito ay may mga dala akong gamot ready kasi meron akong hyperacidity. Mabuti na yung ready parate kung kailan ako inaatake. So, meron akong Kremil S. Itong Midol naman kasi dinidysmenorrhea talaga ako. So, hindi ako pwedeng mawalan ng Midol. May gamot ako parate. And then, dito sa pouch, may dala-dala ako parating vitamins. Para kahit saan mapadpad, kung hindi man makauwi sa bahay, ready, may vitamins. May dala ako always na ball pen. And susi ng bahay. Yan. Meron akong loperamide. Solmux. Yan, may mga gamot akong pa isa-isa kasi hindi natin alam, di ba? Usually, paracetamol, lalaksan yung nandito. Usually, biogesic lang naman. Ito, akin to, personal kong flash drive. Oy. Meron din ako mga OTG. Kaya lang wala siya dito. Siguro naiwan ko siya sa office. Itong lalagayan ng contact lens, ang laman niya is accessories. Earrings na medyo maarte at saka kwintas. Hindi ko siya ginagamit araw-araw kasi ma-snatch, mga ganun-ganun yung problema. Pero, naka-ready lang siya parati sa bag ko kasi ayun nga, baka may biglaang labas, biglaang imimit, or biglaang meeting, at least naka-ready ako parati na mag-accessorize. Sasabihin ko pa ba to? Sige na nga. Meron akong dalang puller parate. Syempre. Maray mo, may biglaang lakad. Buti na yung ready. Ito pa. Meron akong always dalang clips. Ayan. Para pag may emergency lakad, imimit, may pang pabebe tayo. Marami akong dalang hairpin pero unti-unti na siyang nauubos. Dalawa na lang natira ngayon. Pero at least may natira pa. Ito pang kikay-kikay ko. Ito may always akong ready ID pictures. Yan. And ito. Yung may pangalan at saka yung walang pangalan. Then may nakadala ako parating lotion na nakapack. Para ready ka. Kung saan ka mapadpad. And then para organized, nakatago sila lahat dito. Yung mga maliliit na yun. And isa ko pang usually dala, eto. Jacket to. Ito yung dinadala ko parate kasi pwede siyang ma-fold ng ganito. Yung inuuwian ko kasi is, di ba sabi ko malayo, kaya nga ako may dalang neck pillow. Dalawang klaseng bus kasi yung pauwi sa amin. Usually, non-air. Pero meron na kasing mga bagong bus. And since bago yung mga bus, ang lamig-lamig ng aircon nila. Kaya may dala akong jacket parate. Para in case na yung aircon yung nasakyan ko, mahimbing pa rin yung tulog ko. Hindi kasi ako nakakatulog masyado pag sobrang lamig eh. So, ito siya. Nako-fold siya. Ito. Dito ko siya in-insert. Pero part din siya ng jacket.
Oh, ito, binigay lang din to sa amin, dalawa ni Eman. Kami ni Eman, yung may ganito. Pinadala siya ng anong company to. GDA, Global Business Power. Ayan. Thank you po sa jacket. Ito. Siyempre babae, meron tayong makeup kit. Ang laman ng makeup kit, ito. Pink Sugar Eyebrow Kit. Para sa mga kilay is life. Pero ako, hindi ako araw-araw nag-a-apply nito kasi hindi naman manipis yung kilay ko. Pag may meetings and then may imi-meet, mga ganon. Yan, siya ginagamit. Pero dala-dala ko siya araw-araw. Next is Johnson's Baby Powder. Para fresh. Hindi harsh sa face. Johnson's Baby Powder. And then, ito. Pasalubong siya ni Ate Baby galing Canada. Vanilla Bean. Para sa lips. Saktong-sakto siya kasi nagbabalat na yung lips ko. Kaya, yan din ako masyado naglalagay ng lipstick, lip tint. Ito na lang parate. Para ma-moisturize. Ang bango niya. Vanilla flavor. Sobrang bango. Next, itong lip tint na to. Dito pwede mawala. Nag-apply ako kanina, syempre. Ayan. On the go. Ayan, pampapula. Automatic na pampa-blooming. Para hindi maputla. Totoo talaga. Iba yung itsura natin pag may color yung cheeks. Liquid eyeshadow, BLK. Iba ng laman nito, yung lalagyan lang. Ang laman niya is Bath and Body. Siyempre malaki yung Bath and Body. Kung bibit-bitin mo yun araw-araw, mabigat. Kaya nire-refill ko lang siya dito sa maliit na lalagyan. Alcohol, kailangan to. Wipes. Lip tint pa. Ito yung ginagamit ko na sa lips, yung nabili sa Nature Republic. Meron di ba akong review about Nature Republic? 245 pesos yung kanyang original price. And then, 20% discount ko siyang nabili nung grand opening nila. Yung iba, hindi ko naman to masyadong nagagamit, pero nandito lang sa bag ko. Ito. Concealer. Eyeliner, mascara, and yung long-lasting na matte lipstick. Maganda sana to, kaya lang sobrang heavy niya sa lips. So, pag may mga activities ko lang siyang ginagamit. Hindi siya pang daily. Pero depende din sa mood. Para pag nag-mascara, curly yung lashes. BB cream. Eyeshadow. Dun sirang salamin. Alam to ng mga girls. So, yun yung laman ng bag ko. And kailangan always malaki yung ginagamit kong bag dahil nga ito, kailangan ko siyang dalhin araw-araw. I-summarize natin ang laman. So, ang laman niya is neck pillow, jacket, and 3 pouches. Yan, yun yung laman ng bag ko. That's all. Thank you! See you in the next vlog.